Morning mga boss. Kailangan tayo, ipapabit natin yung pisang binili natin kay kay rider, sa rider natin. Medyo maulan ngayon dito sa Taguig. May bagyo. Suspendido yung mga klase ngayon Sabado. So, oras ng pag-aasikaso natin sa ating mga alaga. Dito muna tayo. Malapit lang naman yung shop. Pero medyo mahaba itong video natin kasi ibibidyohan natin mga natin, papakabit na pisa habang gumagawa. Ay, pupunta muna tayo dun sa school kasi andun yung si rider. Nakalimutan ko yung susi. Balik tayo. Kalimutan ko yung susi ng rider. Pupo. Ay. Tumatanda na talaga tayo. Nakalimutin na. Yes, ganun talaga. Yung susi ng rider, kaiwan ko eh. Tama. Mahulog ah. Yan na, hirap. Bato. Ay. Ulit tayo mga boss. Hirap, nakakalimutan na. Hindi naman natin madala yun doon sa Mahaba na kayong video natin. Kalimutan pa, balik tuloy. Ulan pa naman. Hindi tayo nagkaputi kasi malapit lang naman. Sasabi nila, tunay na rider daw hindi nagkakaputi. Pambira. Sa gabal din kasi. Saka malapit lang naman eh. Ito pa overtaken itong bike. Ito mabi. Busina lang palang kailangan. Daan tayo dito sa school. Kasi yan dyan yung isa nating motor. Ay, salamat. Pas. Ano, magtutuloy-tuloy ka. Hello, good morning po. Ito yung rider natin.
Kuya Bal, good morning po. Bagyo di ba? Bakit? May laman na ba yan? Ayos ah. Ibang klase talaga si Kuya Bal. Ah, so yung mga boss, stop muna natin dito. Lipat tayo ng motor. Yung mga ikakabit natin, piyesa sa mga busing. Oh. Ayan, medyo madami-dami. Kabit natin dyan kay ano, rider. Lipat-lipat. Medyo maaga pa sana bukas na. Tuloy na tayo mga boss. Tayo shop. Private natin mga piyesa ni ano, rider. Salamat po. Sana bukas na. Maaga pa kasi. Saka umuulan pa. Ito lang naman tayo sa malapit. Ayun, bukas na. Wait, boss, saan ba pwede pasok dyan? Pwede dyan? May papakabit ang pisa? Ay, yan. Good morning po. Andyan sa box. Ay, ba tayo? Saan po na tayo mga bossing? Up. Medyo ano to? Dami-dami. Sorry. Tapos ito, papalitan din. Pipili na lang ako mamaya pa. Po. Papalitan ko lang kasi manipis na tapos yung parang bingkong yan eh. Kasi, tapos ito. Po. Sige lang. Boss, binabayatan na. Yung binibinta kong rider, mga boss, kaso binabalat lang, kaya i-keep na lang natin. Alagaan na lang na maayos.
Ito yung mga ikakabit natin mga piso mga boss. Seat gasket, rubber damper, brake disc, yung brake pad. Napalitan din natin ng cover sa upuan. Original papalitan natin ng medyo matigas. Matigas na guma mga busing. Baliktad boss. Baliktad, ganun na yun. Hindi, ganun. Yan. Masikip lang talaga kasi pa. Ganyan yung hirapan yung magpasok niya na. Pantay mo lang boys, pantay mo. Tabingi kasi. Yan. Gas talaga yan. Oh, yan, di ba? Walang allowance yung natin. Dapat yan. Yan mga busing yun, disc brake. Yung na kasi yung disc brake natin sa boot lang. Yung mga boss, bulog na. Sunod dito mga boss yung naman, brake pad. Bago yung brake pad, bago din yung disc brake natin para tingnan natin kung maganda yung resulta.
Ang bago to ha. Para magagawin. Ito lang yan, boss to. Ito lang tatanggalin mo dito. Yan. Tanggalin mo, guma lang yan. Tanggalin mo to. Kaya ba? Hindi na nakakapit eh. Kaya subukan mo, matigas yan eh. Okay. Buti malambot lang. Okay, kasing nalilinis yan. Brake pad natin mga boss, Red X. Red X na ano, pad mga busing doon. Stop muna tayo mga busing. Pause muna natin. Ito na mga boss, naikabit na po yung ano, brake pad saka yung bagong disc brake natin. And susunod natin yung yung gasket dito. Natanggal na yung ano. Clearance. And then mga busing itong ano, upuan. Natanggal na. Yung mga boss, natanggal na yung head. Yung taka-discover sa head. Balitan natin ang head gasket. May ano lang kasi singaw. Ang lalim ba pala ng spark plug, no? Wala akong ano dito. Ang problema lang nito pag maulan kasi pumapasok dun sa ano yung tubig, no? Pumupugak na. Ilusog mo sa baha na to. Mabuhos pa, uwi na tayo. Bale, binayaran natin lahat, 940. 1,000 na binigay ko sa gumagawa yung ano, sukli. So, 1,000. Ang binili lang natin doon sa tindahan is yung ano, cover ng upuan. Traffic, oh. Ito tayo dito. Yung mga piyesa natin mga boss, matagal ko nang in-order sa ano yun, online. Yung 8 gasket, itong ano, disc brake, disc pad. Kasi kaya yung ano, yung tawag nito, rubber damper. So yun lang naman. Maraming salamat mga bossing.